Hey, what's up no? Mga kabingka, may buntag kanino diya. Natay gwapo rong istoryahan. Hasta laging nindot lagi ni ang botog kung lagay ka ng sa tawa na maglagot ba mo o kanang maglagot ba mo o hindi ako sa dili isa na ko yung istorya pila ka minuto mga kabingka di alam mo. What's up mga kabingka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe. 2,000 years later. So karon mga kabingka, atong tanawon ni isa ka lalaki sa video nga viral kung sa tawagan ni kung di unsa niya ang mga katong tighatag bitog mga repacking, diba? Tighatag og mga repacking pero mga relief goods, no? Kung di unsa niya pag kanang unsa niya pagpakaulaw anang mga tighatag og repack, no? So matambag na ko sa mga call. Kung wala na kahatag sa mga di na ta mamugos, di ba? Ang gusto mo gud aning tawhanan ni, ang gusto mo gud ning tawhanan dito ni sa Manila. Ang gusto mo gud ning tawhanan ni kay kuan kanang gusto niya kay upat ka buok nga food packs nga duha man ka buok ang dapat mahatag, no? Duha man ka buok ang mahatag niya tapos upat man yung kinahanglan daw. Pwede sa mo to na bad trip si Angkol. Tungod sa iyang pagka-bad trip, yang gilabay dito sa kalsada. Ato na yung tanaw, mga kabingka. So, mao ni mga kabingka. Mukhang sa siguro ko kung bad trip si Mintas nga nagatanaw ko sa video. Habang mo kan dali ng lahat at itanda mo ko. Ano bahay lang po kayo magagalit. Ay, doktora nga eh. Wait lang po ako. Hindi po kami nakikinabang dito. Hindi kami nakikinabang dito. Kaya nga ako niya. Ayusin yung trabaho niyo. Sabi ka ba? Po kayo mag-iusap. Sabi niyo. Sinabi ko na kayo. Pero wala kayo magagalit. Hindi magagalit sa ginawa niyo. Sige po, pwede po kayo mag-iusap sa amin, pero huwag niyo po kami gagawin. Hindi kailangan makiusap sa inyo, obligasyon yan. Trabaho niya. Hindi po. Stop na natin po. Stop na natin. Tara. Okay, na nagpa-shout out mga kabingka. Mawa. Yes, yo. Okay, una na to si Christian Pasnilo og si Tubi Mendoza, na Aril Stephen Roy, Stikoy Marvin, Jerome Inok alias Mark, sa Biron Alvin taga SGR Village Cat Grande, okay? Joseph Rico Orlarit Norde Good Ray Mativo from Efruto, okay? Charlie Frontes, okay? Daniel Sanchez, okay? Si Almark Alfredes, okay? Jarligo, okay? Si Jander Lars, okay? Justin De Los Reyes, okay?
Dong Zuza Jerma RJ Sugano, Carl Galat, Simon Pampilon, RJ Luna, okay? Si Aldimar Fuentes Jerligo, okay? Naman ini nabalik-balik ng pangalan si Rinan, si Rinas, okay? Robert Angelo Torres, Josh Hanasan, okay? Si John Ray Espira, taga Matina Aplaya, okay? Lori Rin Magallanes, okay? Jorin Ray, okay? Jun de lo Fuentes, okay? Si Jolas John, okay? Si Giovanni Lorana, okay? Espantor, okay? Alex Bacaltos, okay? Si Alvin Toy, taga Buhangin, Angusar and family, Wilson Linban, okay? Si Raizo Apilon, okay? Rodney Tobli, okay? Jasper Linsang, taga Mountain View, okay? Si Antado, si Jomel John Libon, Rafael Lumad, si Jupet Merquita, si Rizal Dave Maalat, Alfred Barrido, Charles Y. Magno, si Joey Espira, okay? DJ Robmix, Robila, okay? Alex Gerald Hil Lurdo, si Harlek Hinrix Paul Pilfino Tubi, Mark Anthony Mamak, Sibyo Mark Joseph Pino, Agi, Ken Bastil, Anfredes, D, si Ampuro, Neil, si Lorira, John Paul Prince Udal, Lex Largo, okay? Kimper Sumintes, okay? Udalot, Bugs, okay? Manato, Al Benjo Labs, Loy okay? Labano, okay? Clifford Paul Prince, okay? Si John Felix M. El Gloria, John Mark Rubinos, okay? Nathaniel Elijah, si Jeff Johan, si Bernie Zo, okay? Lastima, DJ Francis Nigor, si John Sir Leris, Nico Navato Torrijan, si Jay Spacol alias Loverboy 98, si Luwin Inches, si Del Bugahin, taga Bohol, Garcia, mga gwapa, Aaron Kyle Morales Kapul, si Funix Dunggalo, si Birne Rama, Norlan Abalazo, kay Charny Onin, Jundil Arbok, okay? Simon N. Budos,
Ang dami nito Si wala. Saan to yung pangalan rin? Naraday. Si Marvin Salvar Amar Solo Noel Corazon sa Gitaros Embar. Dagan kay salamat mga kabinit.